Magic FM. FM's Magic. Kasi nagkilo kayo tatay? Nagkilo kayo tatay? Eskwela yun ah! Sabi ko din nakikinilo ni Mr. Ramati, kikinilo na. Mano, live wait na! Ako na tawag lang. Mano, live wait na! Nila yung mga deta nung Just the other day, I wrote down all the things I'd say. I couldn't, just couldn't